Magandang hapon po sa inyong lahat. Isama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones. Para sa pasasalamat nina Sardas and Luz Medina and family, Bacchiano family, Fred at Rosita Caballa, Jasper John Rosimo, Marina Teodoro and family, Lydia Lacap and family, Annabel Suplico and family, Fe Soto Pineda and family, Librada Agustin and family, Alex and Karen Santa Cruz and family, Perla Velez and family. Para sa kaarawan nina Dolores Ramirez Malonzo at Joseph Ian Gintu. Para sa espesyal na kahilingan nina Ivan Vince Ilagan, Maria Alicia Salenga, Mary Manette Pineda, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Rex, Princess, L.A., Clarice, Angel, Ria, Faye, Krista, Bobby, and Dexter. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan nina Remio Pangan, Mario Pasion, Benita Reyes, Melissa Villanueva, Perry Dayrit, Eleanor Ventura, Walter and Irene Autencio, Emeline and Takao Inoue, Josie Palafox, Selvina Larioque, Wilma Hirao, Jesus Pineda, at sa lahat ng kaibigan na may sakit. Para sa ligtas na paglalakbay nina Jerwin Olegue at Anthony De Jesus. Para sa gabay at proteksyon ng banal na espiritu sa pamilya ni na Ani Razon at pamilya ni na Antonio at Josefina Guevara. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Nelson Garma, Mariano Campo, Merla Mangalus, Rodolfo Anseriaco Toledano, General Amado de Mata, Victoria Pamintuan, Jose, Perla, and Trina Yazon, Benedicto Tapia, Ricardo and Josephine Caballa, Ramon Sr. Ramoneda, Felicidad Reyes, Alejandro Sr. Corpus, Mary Grace Sabado, Nida Pineda Miguel, Melencio Sr. Bacchiano, Juan Paulo Bacchiano, Bonifacio Lantajo, Marianena Lantajo, Paz Lantajo, Ireneo Bagol, Lourdes de la Cruz, Jose Sr. Gintu, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. At gayon din para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19. Para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, at para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Magsiluhod po tayo para sa Orasyo Imperata. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahabagin at mawaing Ama, inaamin namin ang aming mga kasalanan at mapagpakumbabang dumudulog sa iyo upang makatagpo ng pagpapatawad at buhay. Nagsusumamo kami sa iyo sa upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng inyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang na atasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga nalinang nagamot ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan
sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod, at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamatin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang mga krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, kaawaan mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
tunay na papuri. Ipamuli ang pagkabuhay ng anak niyang si Jesus, kaligtasan ng buong sanlibutan. Papurihan ang tapat at pasalamatan si Jesus ang Diyos ng buong sanlibutan. Sa kanyang pagkabuhay ating nasaksihan, tunay na pag-ibig at buhay na walang hanggan. Tunay na pag-ibig at buhay na walang hanggan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo nawa ay sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Ating ipinagdiriwang ngayon ang ika-25 linggo ng karaniwang panahon. Kapatid, aminin natin ngayon ang ating mga kasalanan upang tayo ay maging marapat na gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako ay ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan nawa tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
naming makapangyarihan, itinakda mo ang lahat ng mga utos mo ay mauwi sa pag-ibig sa iyo at sa kapwa-tao. Ipagkaloob mo sa pagtalima namin sa mga ito, kami ay pagindapatin mong sumapit sa buhay na walang katapusan. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Amos. Pakinggan ninyo ito, kayong sumisikil sa nangangailangan, at kayong umaapi sa mga dukha. Ang sabi ninyo sa inyong sarili, inip na kaming matapos ang mga araw ng pangpapahinga. Hindi tuloy namin maipagbili ang aming mga inaani. Kailan ba matatapos ang araw ng pamamahinga para mailako namin ang mga trigo? Tataasan namin ang halaga, gagamit kami ng maling takalan, at dadayain namin sa timbang ang mga mamimili. Sa halaga ng isang pares na sandalyas, aming bibilhin bilang alipin ang taong dukha. Pati tulyapis ng trigo ay pagbibili namin sa mataas na halaga. Sumumpa ang Panginoon, ang Diyos ng Israel. Hindi ko na maipapatawad ang masama nilang gawa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan ating itugon, purihin ang poong Diyos na sa dukhay nagtatampok. Purihin ang poong Diyos na sa dukhay nagtatampok. Ang poo'y purihin. Dapat na magpuri ang mga alipin. Ang ngalan ng poon ay dapat purihin. Ang kanyang pangalan ay papurihan. Magmula ngayon, magpakailanman. Purihin ang poong Diyos na sa dukhay nagtatampok. Siya'y naghahari sa lahat ng bansa. Lampas pa sa langit ang pagkadakila. Walang makatulad ang Panginoong Diyos, na sa kalangitan doon naluluklok. Buhat sa itaas siya'y tumutunghay. Ang lupa at langit kanyang minamasdan. Purihin ang poong Diyos na sa dukhay nagtatampok. Mula sa alabok ang mga mahirap. Sa pagkalugami ay tinataas. Sa mga prinsipe ay sinasama. Nagiging prinsipe ang mga lingkod niya. Purihin ang poong Diyos na sa dukhay nagtatampok. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo. Pinakamamahal ko, una sa lahat, ipinakikiusap kong paabutin ninyo sa Diyos
ang inyong kahilingan, panalangin, pamanhik at pasasalamat para sa lahat ng tao. Gayon din ang gawin ninyo para sa mga hari at mga may kapangyarihan upang makapamuhay tayo ng tahimik at payapa, marangal at may kabanalan. Ito ang mabuti at nakalulugod sa Diyos na ating tagapagligtas, na ang ibig ay maligtas ang lahat ng tao at makaalam ng katotohanan, sapagkat iisa ang Diyos at iisa ang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao. Ang taong si Kristo Jesus na naghandog ng kanyang buhay upang tubusin ang lahat. Siya ang katunayan ng banal na layunin ng Diyos at nahayag sa takdang panahon. Dahil dito, ako'y hinirang ng mga ngaral, apostol at tagapagturo ng pananampalataya at ng katotohanan ito sa mga hentil. Katotohanan ang sinasabi ko, hindi ako nagsisinungaling. Ibig kong ang mga lalaki sa lahat ng dakoy manalangin may malinis na kalooban, walang hinanakit o galit sa kapwa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo at parangalan ang mabuting balita. Tayo pong lahat. Si Kristo ay naging dukha upang tayo'y managana sa bigay niyang pagpapala. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, may isang mayaman na may isang katiwala. Isinumbong sa kanya na nilulustay nito ang kanyang ari-arian. Kaya't ipinatawag niya at tinanong, ano ba itong naririnig ko tungkol sa iyo? Isulit mo sa akin ng buo ang pangangasiwa mo sa aking ari-arian, pagkat mula ngayon ay hindi na ikaw ang katiwala ko. Nasabi ng katiwala sa sarili, aalisin na ako ng aking Panginoon sa pangangasiwa. Ano ang aking gagawin? Hindi ko kayang magbungkal ng lupa. Nahihiya naman akong magpalimos. Alam ko na ang aking gagawin. Maalis man ako sa aking pangangasiwa, may tatanggap naman sa akin sa kanilang mga tahanan. Kaya isa-isa niya ngayong tinawag
ang mga may utang sa kanyang Panginoon. Tinanong niya ang una, magkano ang utang mo sa Panginoon? Sumagot ito, 100 tapayang langis po. Ito ang kasulatan ng iyong pagkakautang. Madali ka, maupo ka, gawin mong 50, sabi ng katiwala. Tinanong naman niya ang isa, ikaw naman, magkano ang utang mo? Sumagot ito, 100 kabang trigo po. Ito ang kasulatan ng iyong pagkakautang, sabi ng katiwala, ang isulat mo 80. Pinuri ng Panginoon ang mandarayang katiwala dahil sa katalinuhang ipinamalas nito, sapagkat ang mga makamundo ay mas mahusay gumawa ng paraan kesa sa mga makadiyos. At nagpatuloy si Jesus ng pagsasalita. Kaya sinasabi ko sa inyo, gamitin ninyo sa pakikipagkaibigan ang kayamanan ng sanlibutan ito. Maubos man ito, meron namang tatanggap sa inyo sa tahanang walang hanggan. Ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaking bagay. Ang mandaraya sa maliit na bagay ay mandaraya rin sa malaking bagay. Kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa mga kayamanan ng sanlibutan ito, sino ang magtitiwala sa inyo sa tunay na kayamanan? At kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa kayamanan ng iba, sino ang magbibigay sa inyo ng talagang para sa inyo? Walang makakapaglingkod ng sabay sa dalawang Panginoon. Kapopootan niya ang isa, iibigin niya ang ikalawa. Paglilingkuran ng tapat ang isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi niyo mapaglilingkuran ng sabay ang Diyos at ang kayamanan. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Buti na lamang hindi nag-suicide itong katiwala sa ating ebanghelyo ngayon. Naharap siya sa hangganan. Misagad niya, it's end of the road for him. Mawawalan na siya ng trabaho, aalisin na siya sa pagiging katiwala. Sabi niya, hindi na ako marunong magbungkal ng lupa. Nahihiya naman akong magpalimos. End of the road for the katiwala. Alam niyo daw, may dalang grasya ang nahaharap sa hangganan, ing misasagad. Matutuklasan mo raw, mamumulat ka raw sa mga dala nitong mga edad, ining sitwasyon na misasagad. Mamumulat ka, matutuklasan mo ang baon na oportunidad. Magigising ang iyong abilidad, mabubuksan ang posibilidad. When you are faced with end of the road, hangganan, sagad. Kaya kapag daw ikaw ay naharap sa hangganan, huwag negative agad, huwag sumuko agad. Merong mag-asawa by the name of Chris and Marivic from Bohol. Naharap din sa hangganan. They also faced the same situation. Just like the katiwala, mihisagadla mo naman. Ini kasing ima ng Chris, iniwan sa kanya yung paaralan ng pamilya nila. So, kailangan niyang umuwi sa Bohol. Iwanan ang trabaho niya sa Maynila upang tutukan ang paaralan. Mahihirap ang mga estudyante, kulang-kulang ang mga gamit. Patong-patong na problema ang sumalubong sa kanya. Sa simula, gusto niya ipasara na lamang ang paaralan. Bumalik na lamang siya sa Maynila.
Pero nung malagpasan niya ang unang ligalig, biglang napanatag siya ng loob. Ayan. At ang nanaig sa kanya, awa sa mga estudyante at mga guro. Ang nangibabaw sa kanya, the love for teaching, dahil physics teacher din siya. Tulad ng kanyang asawa, namulat sila when they were faced with hangganan na ang kahirapan, ang kakulangan ay hindi dapat dahilan upang huminto sa pag-aaral ang mga bata. At sa loob ng maikling panahon, they were able to develop magandang methods of teaching. Sumulong ang karunungan sa mga high school. Pagdating sa science, math, and reading, lumakas ang loob ng mga guro at naging model school ang kanilang paaralan sa buong Bohol. Tumanggap pa nga sila ng parangal from the Ramon Magsaysay Awards. Tulad nila, ang nasisanting katiwala sa Ebanghelyo, hindi rin nanaig ang negative agad. Nung siya ay masisante, anong ginawa niya? Nag-isip muna. Naghanap ng paraan. Tinanong niya ang kanyang sarili, ano ang aking gagawin? Tayo daw, kapag tayo ay nahaharap sa hangganan, potang misa sa tamo, ang madalas nating tanong, hindi yung, ano ang aking gagawin? Kung hindi, ang madalas nating tanong, Panginoon, ano ang iyong gagawin? Kaya hindi mo masisisi kung bakit nasabi ng Panginoong Jesucristo sa Ebanghelyo, ang sabi niya, higit na matalino sa pamamaraan ang mga taong makamundo, makasanlibutan, kaysa sa mga taong makadiyos. Paano kaya yung mga makadiyos kapag naharap sa hangganan? Potang misa agad-agad, hands up agad-agad sumusuko, agad-agad ang sinasabi, Panginoon, kayo na po ang baala sa akin. Hindi daw dapat ganoon. Ang dapat daw, ikaw muna. Ano ang aking gagawin bago mo ipasa sa Panginoon? Panginoon, ano ang iyong gagawin? Kung yung mga taong walang Diyos, nakakakita ng paraan, tayo pa kayang taong may Diyos ang hindi makakakita ng paraan? But sad to say, the irony is, kung sino ang may Diyos, sila ang walang pananampalataya sa sarili. Hindi tinatanong, ano ang aking gagawin? Ang tinatanong, ano ang iyong gagawin, Panginoon? At kung sino ang walang Diyos, sila ang may pananampalataya sa sarili. Ano ang aking gagawin? Pananampalataya din ang tawag sa ginawa ng katiwala. Yun nga lang, iba sa pananampalataya na alam natin. Pananampalatayang bahala na. Pananampalatayang umaasa, naghihintay na may mahuhulog mula sa langit. Pananampalatayang dumadaing na lamang sa Panginoong Diyos. Pananampalataya din daw ang tawag sa marunong humanap ng paraan. Potang misagad king hangganan. Hindi lamang daw yung mga marurunong magdasal, the requirement for you to be called makadiyos. Hindi lamang daw marunong kang magdasal for you to be called makadiyos, kung hindi ang taong marunong magpanatag sa harap ng ligalig at nakakahanap ng ibang paraan, ang mas karapat dapat na tawaging makadiyos. And the irony in the gospel is, the worldly is steward. Ang makamundong katiwala, siya pa ang lumitaw na may
na tunay na makadiyos. Sa ating buhay, hindi mawawala ang mga mahirap, ang mga ligalig. Yamila ko ing misasagad ang mga hangganan. Kaya hindi dapat daw itong tinatalikuran o iniiwasan o tinatakbuhan, kundi hinaharapan. Sa bawat hangganan, may nakalaan na paraan. To every end of the road, it is not true that there is nothing that you can do. We can always find ways. Inahanapan ng paraan, sinusolusyonan sa kakayahan. At hindi mo alam sa iyong pamamaraan, mamumulat ka to the strength sometimes you never imagined that you have. Matutuklasan mo mga bago at iba mong kakayahan sa iyong sarili at maglilinaw sa iyo lalo ang Diyos na kasama mo noon pa sa paggawa mo ng paraan. At ang pagsusuicide, it will never ever cross your mind. Magsitayo po tayo. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Heso Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw, nabuhay na mag-uli. Umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama naming mapagpala sa iyong pagiging tao kay Kristo, binibigyan mo kami ng kakayahan na mapagtanto at makatugon sa aming pagkakilanlan bilang iyong inampon na sa pamamagitan ng pagpapakadukha ni Kristo kami yumaman at yumabong. Tulungan mo kaming makatugon sa kaloob na ito. Kami ay nagsusumamo. Ama, gawin mo kaming kabahagi ng iyong paghahari. Ama, gawin mo kaming kabahagi sa iyong paghahari. Patatagin mo, O Ama, bilang daluyan ng iyong biyaya, kaming iyong simbahan sa aming mga karisma at ministeryo. Manalangin tayo. Ama, gawin mo kaming kabahagi sa iyong paghahari. Gabayan mo ang aming mga punong bayan upang maipakita nila ang kayamanan ng iyong kaharian sa mga dialogong kanilang tinataguyod at sa mga polisiyang kanilang nililikha. Manalangin tayo. Ama, gawin mo kaming kabahagi sa iyong paghahari. Hanguin mo kaming lahat na natitipon ngayon mula sa saring pagdurusa na aming kinahaharap araw-araw. Pagalingin mo kami sa pisikal, mental, emosyonal at espiritual na mga aspekto upang kami lalong makapaglingkod sa iyo. Manalangin tayo. Ama, gawin mo kaming kabahagi sa iyong paghahari.
Isama din natin sa ating panalangin ang pasasalamat ni Sardas at Luz Medina and family, Bacchiano family, Fred and Rosita Cabalya, Jasper John Rosimo, Marina Teodoro, Lydia Lacap, Annabel Suplico, Fet Soto, Pineda, Librada Agustin, Alex and Karen Santa Cruz, at si Perla Velez kasama ng kanilang mga pamilya. Isama din natin ang panalangin ng pasasalamat ng ating mga birthday celebrators, Joseph Ian Gintu and Dolores Ramirez Malonzo. Ipanalangin din natin ang special intention ni Ivan Vince Ilagan, Maria Alicia Salenga, Mary Manette Pineda, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Rex, Princess L.A., Clarice, Angel, Ria, Faye, Krista, Bobby, and Dexter. Ipanalangin din natin ang speedy recovery, good health at healing ni Remio Pangan, Mario Pasyon, Sister Benita Reyes, Melissa Villanueva, Perry Deirid, Eleanor Ventura, Walter and Irene Autencio, Emeline and Takaw Inove, Josie Pala Fox, Salvina Larioque, Wilma Hiraw at si Jesus Pineda. Para sa safe travel ni Jerwin Uliege at Anthony De Jesus. Para sa gabay at protection ng Banal na Espiritu sa pamilya ni Ani Rason at pamilya ni Antonio at Josefina Guevara. At pahintulutan nawa ng Panginoong Diyos na makahimlay sa piling niya ang mga yumaho nating mahal sa buhay, sina Manuel Teresita at Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Nelson Garma, Marian Ocampo, Merla Mangalus, Rodolfo at Siriaco Toledano, Amado de Mata, Victoria Pamintuan, Jose Perla Trina Yazon, Benedicto Tapia, Ricardo at Josephine Cabalya, Ramon Senior Ramoneda, Felicidad Reyes, Alejandro Senior Corpus, Mary Grace Sabado, Nida Pineda Miguel, Milencio Senior, at Juan Paulo Bacchiano, Bonifacio Maria Nena at Paz Lantajo, Ireneo Bagol, Lourdes de la Cruz, at si Jose Senior Gintu. Isama din natin sa ating panalangin ang ating sari-sariling kaligtasan laban sa COVID, ang kaligtasan ng ating mga frontliners laban sa COVID, ang speedy recovery ng lahat ng may COVID sa kasalukuyan, at kapayapaan para sa mga kaluluwa ng mga yumaho dahil sa pandemic. Ipanalangin natin sa Panginoon. Ama, gawin mo kaming kabahagi sa iyong paghahari. Itaas natin ngayon ang ating mga personal na kahilingan sa Diyos. Mapagmahal na Ama, huwag mo kaming tulutang lumubako sa sumpa ng kasalanan. Gawin mo kaming kabahagi ng iyong misyong makipagniig at magligtas sa pamamagitan ni Kristo, magpa sa walang hanggan. Amen.
Magsitayo po tayo. Manalangin kayo mga kapatid upang ang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Manalangin tayo. Ama naming lumikha, maawain mong kalugdan ang mga alay ng iyong sambayanan upang ang ipinahahayag namin ng may pananampalatayang matibay ay aming tanggapin sa banal na pakikinabang sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan kahit na ikaw ay pinagtaksilan ng sangkatauhan. Ikaw ay patuloy pa rin sa iyong pagmamahal. Ikaw na ang nagpuno sa aming pagkukulang. Ikaw pa rin ang nagsugo ng tutubos sa tanan. Ang sugo mong anak ay naging hindi na iba sa amin, bagamat hindi niya tinularan ang aming pagkamasuwayin. Niloob mo ito upang iyong mamalas sa aming pagkatao ang giliw mong anak at kami tunghayan mong may pag-ibig na tulad ng pagkatangi mo sa Kanya ng higit sa lahat. Ang katapatan niya sa iyo na walang maliw ay nagpanumbalik na muli sa amin na iyong kasiyahan ng iyong pagtingin na aming iwinaksi nung ikaw ay aming suwayin. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami ngayon ay nagbubunyi sa iyong kadakilan. Santo, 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 Diyos makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kalwalhatian mo. Hosanna, Hosanna, Ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito
upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiisan ng kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kainin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis at muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin." Ang misteryo ng pananampalataya. Sa krus mo at pagkabuhay, kami inubos mong tulad. O Jesus, aming mahal, iligtas mo kaming lahat. O Jesus, aming mahal, ngayon at magpakailanman. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Florentino na aming Obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid namin na nahimlay ng may pag-asang sila ay muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan, lalong-lalo na ang mga yumaong pinagdarasal namin sa misang ito. Kaawaan mo kami at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang esposo, kaisa ng mga apostol at lahat ng mga banal na namuhay sa iyo, sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
magagaling na utos at turo ni Jesus, ipahayag natin ng lakas ng loob. Sumasalangit ka, sambahin ngalan mo, apat sa amin ng kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa parang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at pagkawarin mo sa aming mga sala. Papatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ihinto sa tukso, at agyan mo kami sa lahat ng masama. Inihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan, araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Panginoong Hesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magbigayan tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Wow.
Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Ang katawan ni Kristo. Sinumang sa aking mananahan din ako sa Kanya. At kung siya'y mamunga ng masagana, siya sa ama'y nagbigay ng karangalan. Sarili ng buhay.
announcement. Our next cluster mass or Dalo cluster is on Friday, September 23. This will be held at Cluster Phase 2A with the residents of Phase 2A as sponsors and the Catholic Women's League or CWL and the Honorarias as support groups. The schedule is as follows. 5 o'clock p.m. Assembly and preparation at the church patio, followed by the motorcade procession to the cluster mass venue at 5:30 p.m. 6 o'clock p.m. Holy Rosary and prayer to St. Jude Tadeus. 6:15 p.m. Audio-visual presentation. 6:30 p.m. Holy Mass, followed by the motorcade procession back to the parish church at 7:30 p.m. May we enjoin our parish community to be one with the residents of Phase 2A in the celebration of this cluster. Also, September 23 is the feast day of Saint Padre Pio. In preparation, the parish will hold a Triduum in his honor starting on Tuesday, September 20 at 6 o'clock p.m. to be followed by the 6:30 p.m. Mass. Thank you. Our second collection for this Sunday for the month of September, dalawa po ang pupuntahan. Ang isa is the Episcopal Commission on the Indigenous People sa buong bansa. And the second one is the Radio Veritas Asia para sa kanilang electronic missionary. So 100% of this second collection will go to both of them. Walang maiiwan sa Archdiocese. Let us pray. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinagsalo mo sa banal na pakikinabang, patuloy mo sanang kaawaan at tulungan upang aming tinanggap ay siya nawang umiral sa pamumuhay namin araw-araw. Bunga ng iyong pagtubos na aming ipinagdiriwang. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Magsiyuko kayo para sa pagbabasbas. Ama naming mapagpala, ipinagtanggol mo lagi sa lahat ng masama ang iyong sambayanan upang malaya silang makapaglingkod sa iyo at mamalaging nasa pagkup-kup mo sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain nawa kayo ng makapangyarihang Diyos, ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating misa ay tapos na. Pumayo kayong taglay ang kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Una ba